Hello sa inyo mga labarkads, nandito na naman si Cardo Mekaniko. Ngayon labarkads, meron tayong i-scan. Ang pangalan nitong sasakyan ay Kia Sorento, di ba? Kia Sorento. Kia Sorento. At subukan nating basahan ng scanner ng ang sasakyan labarkads, kasi sabi ng customer ay minsan nag-i-start at minsan hindi. Parang mayroon siyang problema sa kanyang ignition. Ngayon labarkads, subukan nating i-scan ng kanyang sasakyan. Gamit ang ansil. Medyo mahirap. Ito na lang muna. Basahan natin ang scanner mga labarkads. Kia. Yung Kia Sorento. Europe. Picanto. Sorento, Kia Sorento ang kanyang sasakyan. 2008 model. To trouble tools na tayo mga labarkads. Trouble code select read disease. Read natin yung problema ng sasakyan, kung mayroon man siyang makukuha na trouble. No fault present. Okay. Wala siyang fault. No fault. Okay. Punta tayo sa, kasi sa engine niya wala siyang trouble code. Punta tayo sa body. Manufacturing test, ito na yung precision name CM0 PM. Active test.
Anay? 2009 daw. 2009. Door lock, door unlock relay. Tailgate gas open. Tutuno. Power window relay, wiper relay. Hazard. Nila sugaw. Kita. SQL was manual. Press button to operate the other module scripts. Exit tayo. Wala dito. Punta tayo sa ibang model. US tayo. Sorento GL. Balikan na ng suklet eh. 2009 di ba? 2009. 2009 dah ini. Nandiyan no? Oh, 2009. Engine control. Trouble code. Ready to see. No fault present. Okay. Okay. Automatic transaction. Body control module. System. Parehas lang. Yes. You have air conditioning. Hindi natin makikita sa manual. Doon tayo sa ano. Okay dito. Punta tayo sa dito sa kabilang scan. Ford. Kia. Red current trouble code. Red current trouble code tayo mga kabarkads. There are no trouble codes. Press OK. Balik ka na lang ulang kwan. Oo. Daro, ready mo. Diya na ka. Lot. Ay maglangas. Lot. Asa yung malilot tag 5? Red pending. Red pending. Double code. Oh, nya balik lang dito. No. Okay. Abili na lang kuha ako diya option. Ay, namay. Sana yung Ay guys, scan. Ha? Scan. There's no trouble codes.
Wala tayong makitang trouble. Automatic pala to. Kala ko manual eh. Manual pala to mga rubber cards. Try na natin ulit. On lang natin yung engine. Kung hindi natin nakuha ngayon, there is no trouble code. Okay. Lipat tayo sa kabila ulit. Diagnose. Yes yan. Kia. US Ultima Sorento XM. Balik tayo. Oh, 9. Ay, baby, aham to yung ikaon. Ay, makaog iro. Ayun, ipaubos. Nakakamang dito. Punto tayo sa electronic stability control. Pila naman na dito. Okay. Error. Kuhain sa hotdog o tiil. Otso o okay. Dusik. Kuhain dusik. 3 na lang. Ang akong sukli sa kimo, ano? Ang sukli sa akong 15, 3 na lang. Okay. Engine control. Yung, para na delivery na. Uy, nakapagod na! Trouble code tayo. Ready thesis. Ulit. Kuhanin nga ito ko. Mama. Oh, karoon lang. Idungan na ako. No percent code. Okay. 75. Look. Mura. Ay mo online, partner. Wala dito tidak ada error. Active test. Ato na lang. Kaya sa kang mama Jill. Ayaw halang kang mama ha. Heating ya. Tulo. Tara, ilit pati. Kali ka mainday ng mga. Ikaw sa ilit. Ikaw na. Patuloy na rin. Pwede. May patatin plus ba? Ha? Okay. Sos? Well, Timba kayo. friends, yun. Yes. Joke lang.
Balik na tayo mga kabarkads, at ngayon na hindi pa natin nakuha yung Pro-Wall kasi wala siyang check engine. At subukan nating balikan sa mga kabarkads kung makuha natin yung Pro-Wall natin kasi yung panonood ng kabarkads at don't be a parts changer.